natin ngayon ay sweet and sour fish ala kusinero musikero. Ang unang gagawin natin ay bibili tayo ng isda. Isama ko kayo sa Maasin City Temporary Fish Market. Mamili tayo ng mga fresh na isda. Tingnan nyo, ang fresh talaga. Yun o. At ito na yung isdang nabili natin. Katapos natin linisin isda, hiwaan natin ito sa gitna para ito ay maluto. Tapos, lagyan natin ito ng salt and pepper magkabilaan para ito ay maglasa. Pagpainit lang tayo ng kawali, tapos ilagay na natin yung oil na pagprituhan natin ng isda. Pag sa tingin yung mainit na yung oil, ilagay na natin yung isda at prituhin ito. Para maluto ang ulo, ilihis lang natin yung kawali sa bandang ulo. Para din maluto ang bandang buntot, ilihis din natin yung kawali sa may bandang buntot. Sa tingin ko, luto na yung isda natin. Kaya, ihain na natin ito at iset aside. At, gagawa na tayo ng ating sweet and sour sauce. Ito ang ating mga kailangan sa paggawa ng sweet and sour sauce. Red and green bell pepper, red and white onion, ginger o luya, pineapple chunks or pineapple tidbits, 1 cup brown sugar, 1/2 cup na ketchup, at 1 cup na pineapple juice. Una, magpainit lang tayo nating saucepan at ilagay natin yung ginger o luya. Tapos, isunod na natin yung pineapple juice. Isunod ang ketchup, tapos haluin lang ito. Sunod ang 1 cup na brown sugar at haluin lang ito. At lagyan din natin ito ng vinegar o suka. Mga 1/4 cup na suka. At kapag kumulo na ito, ihalo lang natin to ng ihalo. At lagyan natin ito ng slurry or ito yung pinaghalong cornstarch at tubig para ito ay palaputin. Maglagay lang ng konting mantika sa ating kawali at isutean natin yung sahog para ito ay garnish natin mamaya sa ating isda. Tapos, lagyan na natin ng sauce ang ating isda.
Tsaka ilagay na din natin ang ating mga ginisa na sahog. At ilagay na din natin ang ating mga pineapple chunks. Charan! Ito na ang ating sweet and sour fish ala kusinerong musikero.